good evening everyone. I'm back. This is your host, Dubai Vlogger. Ang kinang-kinang na ng noo ko. Good evening pala sa lahat. I'm here in my kitchen now. Wala lang, gusto ko lang gumawa ng content video kasi as you can see guys, wala na masyado akong sa channel ko, wala na masyadong activities, hindi na ako nakakapag-live kasi sobrang busy na rin, tapos hindi na rin ako nakakapag-upload ng video kasi wala akong videos. Ganon. So, yun lang. Bumili kasi ako ng strawberry sa Carrefour supermarket. And yun, ngayon, evening, mag 11 p.m. na dito sa Dubai. So, yun sana yung i-dinner ko, yung strawberry. So, hugasan na natin guys. Pupakita ko sa inyo ang aking strawberry. Kasi favorite ko talaga guys ang strawberry. As long as nandito naman ako sa Dubai, medyo mura-mura ang strawberry dito. Sometimes lang naman, hindi lagi. Kasi mahal din dito ang strawberry, pero sometimes nagmumura siya. Parang nagsisale, ganyan. So, yun, bumibili ako pag may sale, ganon. So, yun lang. Kasi, di ba, sa Pilipinas, sobrang mahal yan. Di tayo basta-basta nakaka-afford yan. Yung katotohanan, no? So, yun guys, ito na ang aking strawberry. I hope na matamis siya guys. So, ito, uhugasan ko na. Anyway, dito ako sa kusina ko. This is my kitchen. Ayan. Malapit ko nang iwanan itong kitchen ko na to kasi pauwi na ako ng Pilipinas. So, ayan guys, ito yung ating strawberry. Yan siya. Ang kamay ko, ang dumi. Yan, ito yung nabili ko. Yan, hugasan ko lang dyan. 2 pakete siya mga guys. Ayan na, hindi na ako gumamit ng simpleng video lang to mga guys. Hindi na ako gumamit ng mga eche-boreche. So, yan. Hindi ko mabuksan. Ayan, nabuksan ko na rin. Ayan siya. Ayan, diba? So, ilalagay ko lang dito kasi hugasan ko siya. Tapos, kakainin na natin. Yan yung isang pack. At ito naman yung pangalawa. Ayan. Diba? So, ayan guys. Ganyan lang. Then, yan. Hugasan natin. So, dahil gamit ko yung isang kamay ko sa camera, so, like this na lang na. At least, mapanood nyo guys. Medyo madilim. Hindi ko alam bakit madilim ang kusina ko mga guys. Ayan. Ganyan. Ganito ko maghugas ng fruits, even vegetable. Ginagano ko na siya sa sa strainer. Ganyan. Ganyan lang. So ayan guys, ito na yung ating strawberry, hugasan na natin, 'di ba? Ganyan lang, isa-isa, 2 pakete yun binili. Ayan. Yan, ginaganyan ko muna siya bago ko siya ilagay sa yung mga ganito sa laan. Kasi inaano ko rin siya, tawag dyan? Inaano ko muna siya ganyan bago ko ilagay sa ganito. Yung ganyan bago ko siya ilipat. Kasi ganyanin ko naman siya guys. Yan, ganyan. Tapos, hugasan natin to. Yan, spray na natin dito. And, yan. Ganyan. Para ganon siya, kasi pag, alam mo, yung binababad mo agad-agad ang malay mo may mga lapok, 'di ba? So, hindi nakadikit lang dyan. Pag ganon kasi nilalagay mo sa strainer, ang pangit ang kamay ko. Ayan ang kamay ko mga guys, ang pangit. Parang ako lang. Ayan. Ganyan. So, ito guys, para lang may content ako guys sa videos ko, sa channel ko, kasi wala na talagang yung channel ko. Na sisira, yung tawag yan? Naiitsipwera ko na talaga. Hindi na ako nakakasahod pag walang pinapanood ang mga tao. Yan. So, ganyan guys, ganito lang. Ayan. Tapos, ibubuhos na natin yung kanyang tubig. Yan, ganyan. Although hindi naman siya nauubos yung tubig niya,
Pero at least, ganyan. Ganun. Ganun. Ayan guys, paano ko na ito mabuksan? Ambot. Ayun, binaba ko muna yung camera guys kasi hindi ko siya hindi ko siya maisala. Gaugasan muna natin bago transfer. Ayan, para matanggal yung Then, ibabalik na natin siya dyan. Okay? Ganun. So, ganin lang. And, syempre, tatanggalan na natin siya ng yung mga dahon-dahon or ganyan na lang. Tapos, kagat-kagatin na lang. Diba, guys? So, yun lang, guys. I hope na magustuhan nyo yung aking strawberry. Strawberry from somewhere in the world. Ayan. Sana matamis ito, guys. Ayan, guys. Ilalagay ko lang pala siya dito sa plato ko. Ganyan. At, yan, lalagay lang natin. At tayo ay lalafang ng strawberry tonight. Ito na lang yung guys, ito na lang yung ito na lang yung dinner ko. Yan. Ito na lang yung dinner for tonight. Wow! Oh. I hope na magustuhan ninyo mga guys. Kasi, wala naman kayong choice, no? Kung ayaw niyong panoorin, okay lang. Basta ako, ito lang yung mailalagay ko sa content ko. sa channel ko ngayon for the meantime. Kasi wala talaga, guys. So, syempre, ang gagawin lang natin is kakagat-kagatin na lang natin this one. Okay, guys? So, tara, guys. Kain na! Guys, ito na ang ating strawberry. Ayan, isang plato yan, guys. 2 packets. So, ganun lang guys, kakainin na natin, syempre, pili tayo ng bongga, pula-pula, ganyan. Tapos, lalagyan natin ng asin, ganyan. Ganito ko kumain ng strawberry mga guys, nilagyan ko ng asin kasi, alam mo yun, masarap siya talaga na nagmi-mix yung, yung lasa ng maasim, tapos may lagyan mo ng asin, or kahit matamis siya, tapos may konting alat, masarap talaga. Ito na. Matamis siya pero may pagkaasim siya. Tapos lagyan natin ng salt. Ayan. Masarap. Lalo siyang sumarap. Masarap guys. Ito na lang yung dinner ko. Nakakatamad kasing magluto. Magluto niya, marunong maluto. Ito na. Maano siya guys, malutong. Sarap. Tapos sinisimot ko talaga yung niya dito. Sa dulo. Hanggang ito na lang matira. Daran! Diba? Isa pa. Ubusin ko ito kasi ito yung dinner ko mga guys. Ito na yung dinner ko. Caring ito mga guys. Ang tamis. Tapos may nag-aagaw na konting alat. Sarap. Ganyan. Sarap guys. Guys, nang iinggit ako. Nang iinggit. Sana mapanood to ni baby na kita niya to. Sarap ng strawberry. Alam nyo kasi guys, yung jowawas ko, hindi na siya interesado sa YouTube ko.
Sarap. Sarap. Masarap talaga yung strawberry na inaasinan. Kayo din ba guys? Nasubukan nyo? Sarap. Hindi masyado lumalabas yung asin. Konti lang kasi yung niya. Konti lang yung butas nyo. Mas malaki pa yung butas ng ilong ko. Guys, si Mickey Mouse. Asin. Salt. Salt, salt, salt. Salt, salt, salt. Yummy. So you got the yummy, yummy, yummy. Nakaano na ako guys? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Naka 7 piraso na ako ha? 7 piraso. Ito parang may siya, parang meron siyang nabasag. Tanggalin ko. Tanggalin natin. Ang dugyot, no? Ang dugyot. Ayan, may asin siya. Yummy talaga, yummy. Grabe tsura ko guys, oh. Haggard, ngarag, sa dami ng problema. Ito na yung tsura ko. Pangit na. Pangit na nga. Mas lalo pang pumangit. Sarap. Ang sarap-sarap. Yan. Sarap. Parang hindi ko maubos, guys. Ang dami pa. Parang hindi ko siya maubos. Eh, gusto ko pa namang ubusin. Ba? Gusto ko siyang ubusin, pero parang hindi ko maubos. Try ko lang. Gusto ko samantalahin habang nandito pa ako sa Dubai kasi minsan medyo mga mura-mura ang prutas dito na yung mamahalin dyan sa Pilipinas. Minsan mura lang dito. So, gusto ko lang samantalahin habang nandito ako kasi baka hindi ko na makain pag nasa Pilipinas na kasi ang mahal na. Baka hindi ma-afford ni baka hindi ma-afford ni baby na bilhan ako ng ganito. Kaya dito na lang muna habang nandito pa ako. Yan. Banatan natin ang mga prutas. Banat. Sarap, promise. I hope na naiinggit kayo guys. Hindi. Yung lang, yung pagngunguya ko lang. Alam ko naman afford nyo ang strawberry, no? Sino bang nakaka-afford nito? Kayo pa. Pero yung pagngunguya ko lang, I hope na naiinggit kayo.
Kasi, ang sarap eh. Sarap. Ito na yung tira, yung dahon na lang. Ano ba? Ito, malaki. Big one. Big one. Hindi ko na inasin kasi natataktakan na siya ng asin. Nakailang peraso na ako na natataktakan siya ng asin. Ito na lang. Wala lang guys. Ito lang mapakita ko sa inyo. So, hindi ko kayang ubusin guys. Ang dami. Ang dami pala. Kala ko konti lang. Kala ko maubos ko guys. Hindi pala. May matitira pa ako madami. Parang ang naubos ko lang yung isang pakete. Yung isang pakete na matitira. So, okay lang. Para ano naman to. Para naman breakfast ko bukas. So, ito na yung ano naman. Ito na yung magiging breakfast ko bukas. So, yun lang guys. I hope na nag-enjoy kayong manood sa aking pagngunguya. Sa aking paglalafang ng strawberry. Kasi yun lang. Wala akong ano eh. Wala akong mailagay na video na sa ano, sa ano ko. Nag-ano yung labi ko ng asin, oh. Na ano yung labi ko ng asin. So yun, wala kasi akong mano na eh. Hindi na ako nakakapag-video kasi ano guys, ano yung tawag dyan, maghapon na lang ako dito sa room na to kasi sa mga inquiries, ganyan, sa negosyo. Kasi kailangan kong tutukan talaga siya. Kasi hindi mag-grow pag hindi na ano. Pero, yan. Sige lang. Ganito na lang. Simple-simple lang akong mag-video. Sometimes lang kasi kailangan din talaga ng ng activities ng channel ko. Kasi hindi na ako nakaka-live masyado guys. Kasi nga sabi ko nga, lagi akong puyat. Anong oras na ako nakakatulog dito. Tapos anong oras ako nagigising. So parang yun. Tamad na ako pagising ko, sa inquiry na naman din ako nakafocus. So yun. Nawawala na ako ng time sa channel ko. So hopefully na magiging okay rin ang lahat. Before para makapag-live naman ako kasi yung aking members raffle draw ay hindi ko pa nagagawa. Ilang buwan na, pang 3 buwan na yata. Ayan. Pero alam ko naman kasi pag nasimula naman ang live ko, tuloy-tuloy na naman yan. So ganun lang. Try na lang. Try. Ay, yung labi ko. So yun na lang guys. I hope you enjoy watching me. Ito marami pang natira. So, bukas na lang to. So, that's it for all guys. Thank you very much. I hope you enjoy. Bye-bye.